Ayun mga boss, kakatapos lang namin na mag coffee break. Wala pa kami sa gitna talaga ng pupuntahan namin. Nasa ano pa kami, Kapihan, dito sa may anong lugar pa to? Biyahe ulit. Yung dadaanan kami ngayon mga boss is yung Aliwagwag Falls. Siguro nasa 14 kilometers pa. So medyo malayo-layo pa mga boss. So tara, samahan nyo ako. Medyo mainit na. Anong oras na ba? 8 na. May mga sira dito mga boss, you know. Mabiyak. Dahan lang tayo. Slide. Nauna na sila Kuago. Gas muna, gas full. Gas. Gas up muna, gas up. Gas up. Gas muna ako mga boss. Tayo, isang bar pa lang yung nabawasan sa atin. So, pwede ba ito? Ay. Damit ka na palitan ng ice ba? 60 oh, mahal ka na rin. Tubilta for safety. Sabi, dollars yung gasolina dito. Ito yung problema ng Aerox. Ang bilis kumain. Kahit 1 litro lang. Basta. Pila kayo isa? 60. Lake? Lake? Sapa? Sapa mga boss. Ilog. Ayun o. Grabe. Tayo. Ayun o. Wow. Wow, the view mga boss. Sarap maligo dyan. For sure, napakalamig yung tubig dyan. Clear ng tubig. Bro, bakit tinawag na aliwagwag ang aliwagwag? Sa meaning ng aliwagwag. Erasers natin yan. Aliw means fun. Aliw. Wagwag. Nakakaaliw. Oo. Nakaadi pa rin mo. Loh. Wow! Grabe boy. Mau na sure dili pa ni. Loh, wow, kapuwa diri eh. Wala mo sa hydro no? Oo. Tinaw diri. Bay. Mas dako siya kay mo per sa hydro. Kuan yun na siya, kalang ilog yun. Asa rin padung na pagawas? Ay paubos? Dagat. Oo, dagat. Padung dagat. Asa paggikan na ba eh? Mga pools dyan oh. Kay Pero nang tubigan na sa klaro man kayo, clear man. Dili po siya ingon nga kanang kanal. Sumpera na ba? Makita lang na sa tulay nun. Sumpera ang yan, aliwagwag ang ilang spas. Ano gasolinahan po tayo dito? Ano yun? Pero oh. Bungog na ko ba? Bungol na. Kunti na lang. Kunti na lang. Sila papauwi na. Tayo papalik pa lang. Ay papunta pa lang. Grabe. Wow! Grabe ang lakas ng persa. Pucha. What a view mga boss. Picture taker para may remember. Wow! Wow! First time. Wait. Puntahan natin mga boss. Sa aking mga pasyal dito. Ito yung first time na pakakita ni Visa Explorer sa Aliwagwag Falls. Wow! Sobrang lakas ng current. Nakakatakot maligo dito. Yan mga boss oh. May rainbow pa. What a view mga boss. Ito yung gusto ko pag nagra-rides, di ba? Makikita ka ng mga majestic na mga kaya nito falls. Ilang hagdan to? Sobrang dami. Wow. Kusog yung falls? Ha? Umbot lang. Bungol ko ba yun? Bungol ko ba yun? What a view mga boss. Grabe yung current. Dami tao dito, dami. Hinahinay ra sila? Hinahinay ra sila. Yun. Pa-picture meron mga boss sa tunga. Pero napamangit tao. Ito kayo, first time. Grabe, pila ka step eh? 1, 2, 3, 4, 5, 7, mga 8 ka step ang kanang yung mga boss. Pahulog. Ito kayo, first time.
Gaano kagwapo no? Ha? Luto? Gi, turanay mo, gwapo kayo. Nandun. Pero, gwapo, dol. Padilay mo static. Pero boring. Shoutout! Nakahabol! Nakapalit og ligid! Nakapalit og ligid! Nakahabol! Ayan, nakaabot lang yung helmet ngayon sa Explorer! Luwag-wag! Woo! Yup! First time sa luwag-wag! Happy view mga boss, oh! Yup! Happy view, boy! Guys! Apas! Ano na busted bro? Boss. Grabe mga boss, dagang kay tao, dagang kay turista. Dagang kay ano? Shoutout sa Rakain Mac. Nakahapas. Nakahapas pa. Abol. Yo. Picture na nyo. Picture ta. Maraming tao, dagang tao. Sa masulta rin mo bro. Makaganda ng lugar dito mga kakwago. Makikita nyo yung falls dito. Malakas ng current. First time? Third time dito. Yan mga boss, tapos na kami doon sa Katiil, Liwagwag Falls. Sayang, di kami nakapagpalipad ng drone. Pero ngayon is papunta na kami ng Baganga. So Davao Oriental na to mga boss. At least nakapasok na tayo sa Davao Oriental.